Ang nakaraan, sa paghahanap ko kay Captain Ri, sinubukan ko ng mag-paraglide sa Switzerland, kaya ng ginawa ni Yoon Se-ri sa K-drama series na Crash Landing on You. I'm scared! I hate the free fall! Hoping na sa aking paglanding, Run! Crash landing? In South Korea? Aba, di natin nakita si Captain Lee sa Switzerland. Baka maswertehin tayo dito. Pamilyar sa ating mga Pinoy ang South Korea dahil na rin sa mga kinahumalingan nating K-drama at kinaadigang K-pop. Makulay at puno ng buhay. Bago ang global invasion ng Korean entertainment, alam nyo bang nakilala muna ang bansang ito bilang Land of the Morning Calm? Tara na tuklasin natin ang South Korea, sakay ng bisikleta. Adya! Run! Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. hindi may pagkakailang marami sa ating mga Pinoy, pangarap ang makapunta sa South Korea. Dahil mukhang matindi ang tama sa atin ng Hallyu o Korean Wave. Sa datos ng Twitter noong 2022, ika-4 ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming tweet tungkol sa Korean pop culture. Abay, mula Only Samgyup at iba pang Korean food, beauty products, pelikula, K-pop groups, stan natin yan, lalo na ang K-drama. Oh, familiar ba sa inyo itong lugar na ito? Dito kasi yung isa sa mga main location na pinagshootingan ng K-drama na Vincenzo. O, teka lang. Picture nga tayo. Matatagpuan ito malapit sa isa pang pamilyar na lugar para sa K-drama fans. Sa haba ng 11 kilometers, dumadaloy itong Cheonggyecheon Stream sa buong downtown Seoul. Pagkatapos ng Korean War, actually tinabunan ito ng highway. Pero noong 2003, tinanggal na yung highway at muling binuhay yung stream na ito. Ngayon, tambayan na siya ng mga Koreano, puntahan ng mga turista, at sa ganda ng stream na ito at sa lawak niya, isa na rin siyang sikat na shooting location para sa mga K-drama. Pero hindi K-drama tour ang pakay natin sa biyaheng ito, ha? Nakailang balik na rin kasi ako dito sa South Korea. Nakita ko na ang ilan sa traditional sites. Nakahanap ako ng opa na magtuturo sa akin ngayon. Na-explore ang entertainment scene. At sa pagkakataong ito, first time kong mamasyal sa Korea, sakay ng bisikleta. At magsisimula ang ating adventure sa Incheon City. Ikatlo sa pinakamalaking syudad ng South Korea ang Incheon. Itinuturing itong gateway to South Korea dahil dito matatagpuan ang kanilang pangunahing international airport. Dito sa simula ng Arab Bike Path, tayo kukuha ng ating bicycle passport. Ayan. Okay. Ito yung passport natin, pang travel mula Pilipinas. Ito naman yung ating passport para mag-bike sa buong Korea. Merong bicycle certification system ang South Korea. May 12 bike paths ang certification system na ito na matatagpuan sa buong Korea. Nakagrupo sa 4 ang bike paths. At kapag nakumpleto mo ang isang grupo ng bike path, makakatanggap ka ng medalya. Para sa gagamiting bisikleta sa Incheon, recommended pa rin namin na magdala ng sariling bisikleta, lalo na kung gusto mo ng komportabling long ride at kumpletuhin ang bike paths. Pero kung ayaw mo ng hassle, maaaring magpareserba at magrenta sa Bike Rental Korea.
Nasa 34,000 won o mahigit 1,400 pesos ang average rental price depende sa klase ng bisikleta. Ay, eto na. Yung mga bikes natin ngayon, dahil medyo mas relaxed ride lang tayo dito sa Korea compared sa Switzerland na medyo mas extreme, gagamit tayo ng e-bikes dito. So, eto, pwedeng masakyan yan. Kung ikaw ay turista, kung hindi ka sanay magbisikleta, kayang-kaya mo itong e-bike na to. Kasi nga, meron siyang motor that will assist you as you bike through the paths. Bukod sa Team Woman in Action, may mga naimbitahan din ng Korea Tourism Organization Manila na makakasama natin sa pagbibisikleta. Kasama natin ngayon si Angelo Biker Dude, at saka si Ian na si Andy Ahon. Ako naman si Woman in Action. Kanya-kanya kami. Pero siguro itong dalawang to na makakasama ko ngayon, mas sanay sila sa akin sa mahabaan. Anong longest ride mo? 340. Wow! Ikaw naman? Hindi pa ako lumalabas ng 100, dito kaya. Okay, so dito ako sasabay. Ako ang longest ko, parang nasa 120 ako. Mahaba na. Oo. May endurance na. Hindi naman tayo sa simple lang, ano? Okay. Sanay na kami. Wow! Tara na! Sa Incheon City, nagsisimula ang cross-country route na nagtatapos sa Busan City. May 4 na bicycle paths ito na nagsisimula sa Ara Waterway Bike Path. Ay, ayun! Ito yung mga red phone booths na sinasabi nila kung saan pwede mag-stamp. Oh! First stamp natin. Meron pa tayo. 1, 2, 3, 4. First stamp done! Tara na! Simula na ng ating Korea cycling adventure. Woohoo! Mula sa Yellow Sea, babiyahe tayo pa Silangan. Susundan natin ang Ara Waterway sa Incheon, patungong Han River sa Seoul. Ang Ara Waterway Bicycle Path ang pinakamaiksi at pinaka-flat sa lahat ng certification bicycle paths. Sinusundan ng bike path na ito ang Ara Waterway na kauna-unahang man-made kanal sa Korea. Ginawa ito para maiwasan ang pagbaha, magkaroon ng lagusan ng mga cargo at cruise ship at magsilbing recreational park kung saan may dedicated bike paths para sa ating mga siklista. Ang naalala ko dito sa dinadaanan natin ngayon, yung binike kong ruta sa Subic Clark. Ganito din yun, ganito kainit. Tapos parang nasa side street din kami. Buwan ng Setyembre nagsisimula ang autumn season sa Korea. Pa-transition ito mula summer papuntang autumn. Yung pala, pag ikaw ay na-flatan in the middle of your ride, hindi ka na mamamblema sa tools. Kasi may nagbibenta dito. Ito mga bag para sa bike mo. Merong gloves, may helmet, may shades, arm sleeve. Ito arm sleeve. Ito, yan 5,000 won, equivalent to 200 pesos. Hindi naman para sa akin kasi meron na ako Para sa inyo yan. Nasa mahigit 1,800 kilometers ang kabuuang haba ng certification bike path sa South Korea na dumadaan sa mga coastline, ilog at mga modern at historical landmarks. Kaya naman ibang pasyal experience din ang hatid ng ganitong klaseng adventure sa mga tanawing hatid ng bawat bicycle path. Isa sa mga unang cycling vlogger sa Pinas si Ian. What's up mga kapadyak? Sa video to, usapang hubs naman tayo. Taong 2017 nang simulan niya ito. Isang taon matapos siyang mahumaling sa pagbibisikleta. Bakit nga ba ang Anli Ahon? Yung kasi nung nag-start ako na mag-bike, na mayaya na mag-bike, puro ganun yung ginagawa namin. So may pagka-masokista ka? Hindi naman. Siyempre, nag-e-enjoy kasi may kasama ka na mag-ride ka. So, kung nahihirapan din sila, masaya yun lahat. Ride safe mga kapadyak. Engineering graduate si Ian, kaya naman naa-apply niya ang kanyang kaalaman sa pagre-review ng mga bisikleta.
Si Angelo naman, bike racing ang nakahiligan. Nung nagsimula ako mag-bike, after mga 4 months sumali na ako ng karera and from then on, karera na yung nasa isip. Dito tayo sa starting line. Thank you all sa pagtrangko. Nag-umpisa sa mountain biking si Angelo dahil sa kanyang hilig sa landscape photography. Pero nang minsang maaya sa isang karera, nag-shift na siya sa road bike. Competitive kasi ito eh. Gusto kong sumali sa mga races and wala naman akong option. Diba? Kung gusto ko mong makapag-participate nang hindi ako naiiwanan, at kailangan mag-ensayo ako. Si Ian naman mula road bike, mountain biking na ngayon. So, dati road ka, ngayon MTB na. TV tapos sa trail. Ngayon, ano na, only patag. Puro trail na kasi ginagawa eh. Ngayon. Kasi parang dumating na rin sa point na wala nang luxury na i-spend yung buong araw, yung whole day para mag-bike lang. Dati nagagawa yun, aalis ng madaling araw, uuwi ng hating gabi. Parang ganun, yung mga long ride na ganun. Pero ngayon hindi na. Kaya trail na lang. At Sa isang puto ng aming biyahe, kinakailangang magbago ng ruta at tumawid sa kabilang bahagi ng ilog. Pero imbis na umakyat ng hagdan at iakyat ang bike sa footbridge, may nakalaang elevator para mas madaling makatawid. Kita mo naman, meron silang elevator for bikers. Napakaganda ng infrastruktura nila. Kasya yung tatlong folding bike, oh. Kung hindi mo naman trip na mag-elevator, pwede ka naman dumaan ng stairs kasi may ramp. Patunay ang mga ganitong pasilidad sa pagpapahalaga ng Korea sa kapakanan ng lahat ng road users, kabilang na ang mga siklista. Wow! Ganda ng view dito. Sarap mag-bike kapag ganito. Talagang may daanan. Finally reached the second red booth. Ay! Achieve tayo for the day. Iba pala, hindi mo pwedeng dayain. Tinan mo, ito oblong, ito rectangle. Kala ko pwedeng stampan ng isa lang lahat. Eh, nakatakan tayo nila. Ara Waterway Bike Path, achieve! May isa na tayong check sa 4 na bike path sa cross-country route. Susunod nating tatahaking bike path, ang Hangang Bicycle Path. From Incheon City to South Korea's capital, Seoul. Iced Americano, sarap. Pero bago yan, coffee break muna. Perfect lang para sa mga coffee lovers tulad ko. At alam kong maraming siklista rin na nagbibisikleta para makapagkape. O diba? Sarap magkape, no? Ano masabi niyo sa ride dito so far? kakaiba dito, kahit weekday, sobrang dami na nag-ride. No? Buong day, no? Dati yung weekend mo lang makikita yung peak ng madaming nag-ride. And parang ginastosan talaga nila yung cycling infrastructure dito sa Korea. Mukhang recharge na ng kape ang lahat at gigil ng makolekta ang ibang stamps. Tara, game na! Let's go! Let's go! Seoul ang pinakamalaking syudad ng South Korea. Sa mga metropolis o malalaking syudad, isa sa mga hinaharap ng mga siklista ay kung paano makikipagsiksikan sa mga sasakyan at pedestrian pagdating sa paggamit ng mga kalye. Pero sa Seoul, hindi lang dedicated bike lane, kundi hiwalay na pathway ang nakalaan para sa mga bisikleta. Katunayan, sa pamamagitan ng Hangang Bike Path na may habang 56 kilometers, madali at ligtas mong mararating ang Seoul mula Incheon ng nakabisikleta. Take a look at that behind me. Para kaming nasa Para kaming nasa Brooklyn Bridge lang sa New York. 'Di ba? Dito lang 'yan sa Korea. Dagdag pa rito ang nakamamanghang view ng Han River. Ang ganda. Nakikita nyo ngayon, ito, yung malawak at mahabang Han River na dumadaan sa Seoul, Korea. So yung Hangang Bicycle Path, dumadaan yan dito sa kahabaan ng river na to. I would say this is the more unadulterated side kasi hindi madalas nakikita, hindi madalas napapasyalan ng mga turista katulad ko.
Pero kung gusto mo talaga makita yung tunay na buhay ng mga Koreano, dapat masubukan mo to. Korea by Bike. Iwas traffic na, may amazing view ka pa. O di ba? Mukhang malayo-layo pa ang susunod na stamp booth. Pero sa ganitong easy at fun biking experience, hindi ka mababagot. Lalo na at along the bike path, may mga madadaanan ka ring historical sites gaya ng Battleship. Siyempre, music muna tayo. Nasa second bike path na tayo ng ating cross-country route, ang Hangang Bike Path. Binabagtas ng bicycle path na ito ang Han River at isa nga sa madadaan ng site dito ang Seoul Battleship Park. Sa gitna ng Hangang Bicycle Path, ito yung matatagpuan mo, yung Seoul Battleship Park. Biro mo, meron ka ng napakagandang bicycle ride, meron ka pang historical tour. Dito sa Mangwon Hangang Park, nakaistasyon ang 3 decommissioned military vessels. Nasa 3,000 won o mahigit 125 pesos ang entrance fee rito. At una naming nakita ang submarine. Yung first time ko makakita ng submarine. Ganito pala yung itsura niya. Napaka-functional ng space niya. So, ito yung tulugan. Ito yung locker. So, ito meron din dito uupo. Malamang dito rin sila kumakain. Dito sila nagmi-meeting. Tapos may banyo. Yan o. Oh! Pinoy! May seaman! Joke lang, Pinoy. Tapos, ito yung banyo. Ganito na yung banyo nila. Pakiramdam ko, meron lang yung ano. Ito, yan o. Yan! Pang enclosure. Alam nyo ba na ito ang kauna-unahang submarine na gawang South Korea? Pinangalanan itong Dolgore o Dolphin dahil sa hugis nito. Kung mapapansin mo, parang well-maintained yung kanilang submarine. Ito kasi, itong nakikita ninyo, 2016 lamang ito nag-retire. For 25 years, isa ito sa mga naging armas ng South Korea. Uy, nakikita ko yung bike ko. Uy, may kumukuha ng camera ko! Pero ang main attraction talaga ay ang Ulsan-class frigate na ipinangalan mismo sa syudad ng Seoul. Itong kinatatayuan natin ngayon, ito yung Frigate Seoul, yung pinakamalaki sa 3 decommissioned vessels dito sa Seoul Battleship Park. Meron itong mga baril, tulad itong nasa likuran ko. Meron itong missile launcher, meron siyang air defense radar, meron pa siyang surface search radar. Pero mas nakakabilib, gawa ito ng mga Koreano. Akalain mo bang 1985 lamang ito kinomisyon? Nagserbisyo siya for about 30 years. Ibig sabihin, tumatakbo pa rin siya hanggang 2015. Bagong-bago pa kung tutuusin. Pero lagi kasing advance sa mga Koreano pagdating sa war technology. Maaaring libutin ng kabuuan ng barko, maging ang bridge nito. Decommissioned na nga ang mga barkong ito. Pero kita mo naman, halatang lumalaban ng Korea, hindi lang sa paggawa ng mga sasakyan, kundi pati na rin sa mga battleship tulad nito. Isa itong palatandaan na nasa gitna pa rin ng gera ang Korea. At alam nyo ba na maging tayo mga Pinoy, minsan naging bahagi nito. Oo, nagkaroon tayo ng parte sa Korean War. Mahigit 7,000 sundalong Pilipino ang pinadala ng ating bansa noong 1950 bilang bahagi ng puwersa ng United Nations at South Korea. At isa nga sa mga mahalagang labanan noon ay ang Battle of Yultong, kung saan hinarap at naharang ng mga sundalong Pilipino kasama ng mga Turkish at Puerto Rican soldiers ang humigit kumulang 40,000 sundalo ng North Korea at China na patawid sana ng border. At kabilang sa mga sundalong lumaban sa Yultong War, ang dating Pangulong Fidel V. Ramos. Patunay lang na bago pa man ang Korean Wave, may malalim na tayong ugnayan sa South Korea. Habang tinatahak ang Hangang Bike Path, napansin namin ang mga pasilidad kung saan pwede kang tumigil, tumambay at magmuni-muni. Katuwa naman! May library sila sa gitna ng cycling route.
So kung gusto mo talagang tumambay, with this beautiful view of the Han River at magbasa-basa, pwede mong gawin yan. Hinihikayat din ng spaces gaya nito ang mga tao na lumabas at magkaroon ng active at healthier lifestyle. Isa siguro ito sa mga dahilan kaya nasa top 10 ng Korea sa may pinakamahabang life expectancy in the world na nasa 84 years old. Kapantay ng South Korea ang Switzerland, Japan, Liechtenstein, Italy at Vatican City. At para mahikayat palalong lahat, pro man o beginner, may bike na pwedeng magamit saan ka man sa Seoul. Matatagpuan ang mga tulad nitong bike rental station sa bawat sulok ng Seoul. Gamit ang iyong transport card, credit card, o kaya ang Seoul Bike app, pwede ka nang makapagrenta ng bisikleta. Pwede kang mag-rent ng isang bisikleta for about 3,000 won, which is mga 150 pesos per hour. Pero kung gusto mo 2 hours, ayan, 5,000 won. Sa wakas, katapos ng ating scenic ride dito sa may Han River, darating na rin natin ang unang stamping area at red booth dito sa Hanggang Bicycle Path. Achieve! Ay, mukhang meron pa tayong isa pang ride para marating tayo sa ating second stop. Para makatawid sa kabilang bahagi ng Han River, dinaanan natin ang Jamsu Bridge. Jamsu na ang ibig sabihin ay nakalubog. Kapantay kasi halos nito ang Han River at lumulubog tuwing tumataas ang tubig. Pero ang nakaagaw talaga sa aking pansin ay kung paano ang isang road bridge gaya nito ay pwedeng maging pedestrianized o lakaran ng tao. Ganda dito, oh. Tinan mo, nasa ilalim kami ng bridge, oh. Stig. Napakaganda ng view. So, dumadaan siya sa gitna ng Han River. Ayan. May bike lanes. So, ang astig kasi highway siya. Meron pang kotse, meron pang bike, at meron pang tao. Green yung pang tao, red yung pang bike lanes. At ito, yung para sa sasakyan. Road sharing ba? Nakakatuwa dahil pinapakita nito na pwede at kaya palang maging inclusive kahit mga tulay at highway. At makikita ito sa public spaces sa Seoul. Mula sa gitna ng Jamsil District, matatagpuan at masisilayan ang tallest building in South Korea and one of the tallest buildings in the world, yung Lotte World Tower. Napapaligiran ito ng mga amusement park, ng mga tourist destination. Pero salungat sa mga building na yan, itong kalmadong lawa kung saan ka pwedeng maglakad at kung saan pwede mong ma-enjoy yung katahimikan. Tuwing spring, napapaligiran ito ng cherry blossoms kaya napakaganda ng eksena. At dati, parte lamang ito ng Han River. Pero nung kailangan na nilang tayuan ng mga bridge, ng mga daan, para ma-preserve yung public space, doon na nga siya ginawang Sokchon Lake. Kahit moderno, napapanatili ang kahalagahan, hindi lamang sa kultura at kasaysayan, pero maging sa kalikasan. Oh, hi! Hi, Chris. Hi, Chris! Nice Hello, meeting hello. you Nice po. to meet you. Kumusta? Okay naman po. Grabe, it's an honor naman na makita natin si Chris. Ako din po. It's an honor to finally meet you in person din. Oo. Naaalala niyo ba ang Squid Game? Isang sikat na K-drama series ang Squid Game na kauna-unahang non-English TV series na nanomina at nanalo sa Primetime Emmy Awards. Nakilala si Chris nang maging isa sa mga cast sa seryeng ito. Sobrang awkward ko sa set kasi considering yung lineup ng main actors, ng veteran actors, parang I look up to them, especially yung si Lee Jong-jae, yung main character, si Squid Game player 456. Talagang matagal ko na siyang nakikita. I mean, back then, sabi ko, napakagaling ng taong to. Tapos si Park Hae-soo Sombenim, which is apparently another like theater performer. I love theater. So parang silang dalawa pa lang, sabi ko, grabe, nung nakasama ko sila sa set. Tapos, mismo nandyan lang sila sa tabi mo. Parang sabi ko, totoo ba to? Isang dating call center trainer si Chris. Nagpunta raw siya noon sa Korea para makasama ang kanyang inang nakabase na sa Korea. Pero hindi niya inakalang ang plinanong bakasyon ang magbabago ng kanyang kapalaran.
Artista ka ba doon sa Pilipinas? Ako hindi po. Hindi po tayo napagbigyan ng pagkakataon sa Pilipinas. Mukhang dito pa tayo pinalad. Nagsimula lang ako bilang bantay actually. Nung mga nag-extra talaga. Minsan sumama ako sa kanila na mag-shoot. Pero dahil hindi naman talaga bahagi. So parang, alam mo, nagbabantay ng mga bag nila. And then, hanggang sa ayun, nasigawan. They were so mad at me because everyone was already in the set except me. Maya-maya, nagulat na lang ako, may isang staff na may dala ng damit. Parang sabi niya, oh, come. Sumali ka na lang. Pinasali po. On the spot po yung pagsali ko doon. Doon po nagsimula yan. Hanggang sa nagulat na lang ako, may isang Korean manager at that time na parang sabi niya, oh, do you wanna be an actor here in Korea? Tapos sabi, oh, seryoso ka? Good thing she speaks English. So she started asking me questions. Do you want to be an artist in Korea? Do you want to be an actor? Sabi ko, etong mukhang ba sure ka? Sabi ko, okay ka lang. Halos 7 taon na ngayon sa Korea si Chris at napabilang na sa iba't ibang K-drama at pelikula. One thing na I've learned from them, siguro nung may mga nakakasama na ako mga actors, was they always tell me that when you're part of this project, do not consider yourself as an extra. Skills ang labanan dito. Kasi I always study what's being given to me regardless if it's a small role, a role with a line or two. For me, doon ko na ipapakita yung professionalism ko eh. And awa ng Diyos, through prayers and through right people, na-achieve naman po natin yung goal. Nahanap nyo yung Yes, landas nahanap nyo. ko yung hinahanap ko dito pa sa Korea. Galing. Bahagi ngayon si Chris ng grupo para tulungan din ang mga kababayang Pinoy na gusto ring makipagsapalaran sa mundo ng K-drama. Kayo po ba si Melanie? Tulad ni Chris, nakikipagsapalaran din si Melanie sa mundo ng K-drama at K-movies. Kasi ma'am, when I was young po talaga, pangarap ko po talagang maging isang artista po. Para siyang variety show dito sa South Korea, and then pumunta kami sa mga market and then kasi nga yung content na yon is naghahanap sila ng isang foreigner na ipapatikim nila yung mga pagkain yung mga pagkain Koreans. Kaya ako yung napili nila. Way back 2016 po yun. Oh, wow. Yes, and then nagsimula ako sa K-drama and then sa movie and then commercial 2018 na po. Tapos nagtuloy-tuloy na yun? Yes, tuloy-tuloy na po yun. Bukod sa pag-aartista, naging modelo din si Melanie ng iba't ibang Korean brands. Pero hindi ito ang dahilan kung bakit siya napadpad at nakipagsapalaran sa Korea noon. Saan muna kayo nagkakilala? Nagkakilala kami sa Pilipinas. Estudyante po kasi siya. Actually, nag-aaral siya before ng English doon sa UCLM. Kung saan ako nag-aaral. Doon kami nagkita. Siya ba yung dahilan kaya kayo napapunta dito sa Korea? Ay, parang ganun na. Pero ang Korean love story ni Melanie, hindi nauwi sa happily ever after. Kasi sa Pilipinas din kasi kami kinasal. I think mga 6 or 5 years, mga ganyan. Parang na-fall out of love? Na-fall out of love niya. Yun mo talaga. Siya? Kayo din? Pareho kaming dalawa. Pareho kayong dalawa. Kasi sa ngayon kasi ma'am, is okay naman kami ma'am. Kasi dito kasi sa Korea ma'am, normal lang talaga ma'am na kahit na hiwalay na kayo, pero may communication pa rin kayo dahil sa mga bata. Gusto ko talaga ma'am na yung mga anak ko is ma-adapt naman nila yung Korean culture, hindi lang Philippine culture po. Kasi nga diba sa Pilipinas sila pinanganak, pero dito sila lumaki. Patuloy na nagsumikap si Melanie sa Korea para na rin sa kanyang mga anak. 7 taon ng kindergarten teacher si Melanie sa Korea. Sa mga kapwa ko po na Pilipino na gustong pumunta dito sa South Korea, pag mahina po kayo or yung weak po kayo, hindi nyo talaga kaya yung homesick. Kailangan malakas yung loob mo. Opo, tama ma'am, totoo. Matatag ka. Oo. Nako, mukhang napahaba ang aming kwentuhan. Inabutan na tuloy tayo ng dilim patungo sa next stamp booth natin. Pero finally, nahanap na rin natin yung pangalawang red book sa hanggang bicycle path. Natapos din natin ang ating goal para sa araw na ito. Yung madaanan natin, yung 2 markers na yan, dun nga sa hanggang bicycle path. After a long day, deserve natin ang kumain ng masarap. At dito tayo kakain sa Banggi Food Street. Tinatawag din itong gourmet food street sa Jamsil District dahil sa hilera ng mga bar at masasarap na kainan. Sa Korean food, hindi mawawala ang mga side dish.
Para sa main dish natin, gagawa muna tayo ng jumyeokbap o Korean rice ball. Kuhanin siya. Seaweed. Rice na tinahalo. Ang ating main dish, nakji bokkyum o spicy stir-fried octopus. Yung octopus niya fresh. Hindi makunat. Tapos, dahil dun sa sauce niya na maanghang, yung chili, sarap ng timpla. Sa ating mga international travel, huwag kalimutang bumili ng SIM card na may data package na o kaya magrenta ng pocket wifi para siguradong laging konektado saan ka man mapadpad sa Korea. At meron nito sa Incheon International Airport. Ang rates ay nakadepende sa kung gaano katagal ang stay mo. Break muna tayo mula sa pagbibisikleta. Food trip naman ang ating gagawin. Ngayon, susubukin natin ang efficiency ng transport system ng Seoul. Meron mga parking tabi ng train station. Tapos, pagkatapos yan, pwede ka nang mag-connect. Sakay ka na ng train. Punta sa next destination. Para makasakay ka ng train dito, kailangan mo munang bumili ng ticket or i-reload yung T-Money. Yun. Maaaring makabili ng single journey ticket sa mga subway station at kinakailangang loadan ng eksaktong pamasahe papunta sa iyong destinasyon. May 500 won o 20 pesos na deposit ang card na ito. Ang tawag naman dito ay T-Money. So ito naman, kung like na maglalakbay, kung medyo mas permanent yung kailangan mo na train card, parang sa atin lang, yung beep card, pwede mong gamitin ito. I-reload mo lang. Sa T-Money Load, ibinabawas ang pamasahe sa kada biyahe na gagamitin ng card. Bukod sa train at bus fares, pwede rin gamiting pambayad ng T-Money sa iba't ibang shops, restaurants at convenience stores. On time sila umaalis. So, impunto yan. Sulat doon, 11:03. Darating yung tren ng ganung oras. Kaya huwag ka na palilate. Merong 23 lines ang Seoul Metropolitan Subway. Binubuo ng 768 stations ang mga linyang ito. Dagdag pa ang iba't ibang ruta ng bus na umiikot sa buong Seoul. Kaya naman bawat sulok ng syudad, konektado at madaling marating. Dahil single journey ticket nga to, i-refund natin siya. Wow! 500 won! 20 pesos. Ang ating destinasyon, ang Gwangjang Market, na isa sa mga pinakamatanda at pinakamalaking traditional market sa South Korea. Tourist destination kung ituring ito. Bukod kasi sa iba't ibang mga produktong inilalako rito, makikita at matitikman din ang iba't ibang Korean dishes at street food. Para sa aming lunch, may gimbap o seaweed rice roll, sundae o blood sausage, yukwe o hilaw na karne ng baka, mga Korean pancakes, at kanji kuksu o Korean noodle soup. Very light. Gaan. Gaan lang. Ito pala dapat. Ang lambot ng noodles. Parang melts in your mouth. Naparami na ang kain natin ng Korean food Subukan ko naman kayang magluto ng Korean dish. Mula Seoul, pupunta tayo sa Gangwon Province. Sa Gangwon Province matatagpuan ang Pyeongchang City. Sa loob ng mahigit 1.5 oras, maaaring marating ang Pyeongchang mula Seoul sakay ng bullet train ng Korea Train Express. Isa sa mga pinapasyalan dito ang Phoenix Park Mont Blanc na mararating sakay ang cable car. Narating na rin namin itong peak ng Phoenix Mont Blanc, 1,050 meters above sea level. Isa ito sa highest peaks dito sa Gangwon Province. Napaka-espesyal nito dahil bukod sa pinagshootingan nito ng ilang K-drama, dito din nangyari yung Pyeongchang Winter Olympics noong 2018. Meron siyang 21 ski slopes na nag-vary, depende na lang sa level of difficulty. Tuwing winter, napakaraming atleta rito. Pero tuwing summer, katulad ngayon, at autumn, lugar ito ng mga turista at ng mga
golf player. Teka, mabalik tayo sa pakay natin sa Pyeongchang, ang magluto. Dito kasi sa Pyeongchang matatagpuan ang Jonggangwon o ang Institute of Traditional Korean Cuisine. Layunin nilang mapanatili at maibahagi sa lahat ang tradisyonal na pagkaing Koreano. Gagawa tayo ng specialty ng Gangwon Province. At sa pagkakataong ito, tuturuan nila tayong magluto ng isa sa mga traditional Korean dish na nagmula sa Gangwon Province, ang gamjachon o potato pancake. Sisimulan natin ang pagluluto sa pagkudkod ng patatas. Salain ito para maihiwalay ang katas. Hayaang magsettle ang natitirang potato starch mula sa katas. Paghiwalayin ang tubig at natirang potato starch. Isama ang starch sa ginayat nating patatas. Timplahan ng asin ang mixture. Bilugin, saka pipiin ang mixture bago iprito sa mainit na mantika. Maaaring lagyan ng spring onions o carrots ang ibabaw. Balik-balik na rin hanggang sa maging light brown at malutong. Yay! And voila! Nakapagluto na tayo ng Korean potato pancakes. Parang siyang french fries na mas malambot. Pero crunchy sa... Ang inip. Crunchy siya sa labas, kaya masarap. Gusto mo more flavor? Nalagay tayo nito. Sarap pang merienda. Mashisoyo. Parang nabitin ako sa gamjachon, ha? Kaya isa pang Korean dish ang ating titikman, ang bibimbap. Pinaghalong kanin, karne at gulay. Pero ang version na ito, may edible flowers. Ngayon na akong kakain ng bulaklak. Matamis, ha? Masarap. Ang sarap. Kompleto. Meron ka ng kanin, meron kang beef, meron kang gulay. Ito lang kakainin mo. Sa una, akalain mo hindi ka mabubusog. Pero pag nakarami ka na, sarap. Pinakamaganda dyan, kahit maparaming ka ng kain, ay magaan sa katawan. Ang mga dahon at bulaklak ng bibimbap na ito ay hinarvest mula sa Herb Nara, ang unang herb theme farm sa South Korea. Isa ang Herb Nara sa mga tourist attractions sa Pyeongchang. Meron itong 10 theme gardens na may mahigit 150 herbs gaya ng lavender at basil. Maaari ring gumawa ng sariling pabango ang mga bumibisita dito. May bagong ligo. Gamit ang mga sangkap na karamihay mula sa kanilang farm, susundan lang natin ang sukat at matitimpla na natin ang napili nating scent. Maka-attract naman kaya itong romance scent na napili natin? Fresh from the garden. Romance Herb Perfume. Created by Gretchen Ho. Bebenta ko sa Pilipinas ng 1,000. Para makagawa ka nito dito, magbabayad ka ng 12,000 won, equivalent to about 500 pesos. Pero ang mas nakaka-proud, hindi lang yung nakagawa ka nito, itong romance perfume, gumagamit siya ng ilang-ilang. Sa atin yan, no? Yung flower na yan. Pinoy. Ginagamit dito sa Korea. Speaking of bulaklak, may flowering plant din na sikat sa Pyeongchang. Dito sa bayan ng Bongpyeong sa Pyeongchang, ipinagdiriwang ang Buckwheat Flower Festival. It started from the first week of September and lasted for 10 days. Most of the local people work here. They made the volunteer walks. Ito daw yung nilalagay sa loob ng unan. Yung pala yung no? Yung purpose ng Inside of it. purpose ng buckwheat. 250. 250 pesos. Ito na yung unan. Sa loob nito, buckwheat. Ito. Ganda. Pag una na siyang ganito, 1,000 pesos na siya. Pwede rin palang makain ng buckwheat. Buckwheat chips. 현미쌀하고 메밀쌀 섞인 건데.
소리만 하는 거 아니야? 노슈가 노사카리야. Para siyang ano, 이게 무설탕 무사카린이라고요. 아이고. peanut brittle sa una, pero wala siyang lasa masyado. Low calorie. Low calorie. Para siyang rice crackers na hindi. 노슈거. Makakarami ka kasi walang sugar. Wala siyang masyadong lasa. Pero nakaka-addict. At bilang panahon ng buckwheat, in full bloom ang mga bulaklak nito. Bilang bahagi ng kanilang selebrasyon, bukas para sa mga turista ang mga malawak na taniman ng buckwheat ng Bongpyong. At ang lakas mga K-drama feels sa gitna ng buckwheat fields. You are born to love and to be loved. 안아주고 또 사랑해줘. O siya, tama na ang drama. Bike na tayo ulit. Bike na tayo uli. Pero sandali, bakit nasa riles tayo ng tren? Kung mapapansin ninyo, tumikay sa taas, mukha siyang train station. Eh dahil ito, dati ay isang train station talaga, inabandona na siya at ngayon ginawa na siyang rail park. Ito ang itinuturing na pinakamahabang rail park sa buong South Korea. Matatagpuan ito sa Gapyeong County sa Gyeonggi Province. Uy, pet bike! May kasamang pet pwede. Yung pala ibig sabihin nun. Oh, mukhang corgi oh. Namiss ko si Java. Kailangan bang pumadyak? Sulit ang pagod dahil dahan-dahan namang nagpapakita ang mountainside. At hindi ka malulungkot dahil may karamay ka sa iyong pagpadyak sa 4-seater rail bike. Ayan, pumapadyak oh. Sorry. Magaan lang kasi nakakatuwa yung yung rail bike nila. Hindi siya mahirap, hindi siya mabigat. So, kahit hina lang yung pagpadyak mo, aandar naman siya. Tahimik at payapa. Magandang paraan ng rail bike para makapaglibot, makapag-usap, at makapag-selfie kasama ang naggagandahang tanawin. Nasa 56,000 won o mahigit 2,350 pesos ang renta para sa 4-seater rail bike na ito. May 2-seater rail bike din na nasa 40,000 won o halos 1,700 pesos ang rental price. Oh, parang lang Korean novela lang Oh, di ba? Ang ganda. Matatagpuan ang rail park sa tabi ng Bukhan River, kaya mabubusog ang ating mga mata sa mga tanawin ng ilog, kabundukan at mga taniman. At ang highlight ng ride na ito, ang pagtawid sa Bukhan River Railway Bridge. May taas na 30 meters, tanaw mula rito ang kahabaan ng Bukhan River. And the best thing about this ride, pwede kang tumigil kahit kailan mo gusto. Picture muna tayo. Two, three. Break. Oh! Stig! Ang saya nun. Nakaka-relax. Medyo gano'ng katagal tayo? Mga isang oras din, Naka-isang oras din siguro kami ng pagpapadyak across the railway.
Saya. First time ko maka-experience ng biking on 4 wheels. Masaya siyang gawin kasi sarap na workout sa lower body. Pero at the same time, di mo kailangan magmadali. Pwede mo lang i-enjoy yung scenery. Pwede kayo magkwentuhan, pwede kayo magkape, pwede kayo magpicture. Pwede mo ma-enjoy lamig. Ang ganda-ganda nung town, yung view ng province, yung view ng river, tahimik lang, serene. Ikaw lang yung mag-iingay. Tapos dumadaan ka pa sa forest. Panalo. Kaya. Dahil bike, eat, bike is life. Kakain ulit tayo. Sa totoo lang, sobrang hilig ko talaga sa Korean food. Kasi malasa, maanghang, yung masabaw, katulad nito. Braised pork ribs and kimchi o kimchi jim ang titikman natin ngayon. Astig! Pinalambot ng mahabang oras ang karne ng baboy sa sabaw na may kimchi, gochugaru o Korean chili flakes, doenjang o soybean paste at iba pang pampalasa. Ang resulta, malinamnam, mainit at maanghang-anghang na sabaw na swak sa maulang panahon. Sakto lang yung ano niya. Yung lapot ng sabaw. Sakto lang. Malambot yung meat. Tapos siyang pinaghalong kaldereta at kare-kare. Wala yung difference niya. Habang kinakain mo napakainit kasi nga nagbo-boil na siya. So yung sabaw, sabi nila, lasang pochero daw. Sod na sod. Mula sa ating side trip sa Gyeonggi Province, babalik tayong Gangwon Province. Sa Chuncheon City na capital ng probinsya naman tayo magbibisikleta. Pero mukhang hindi sumasang-ayon ang panahon. Mapipigilan ba tayo ng ulan? Rain or shine, tuloy ang ating adventure. Basa man at malamig, may kakaibang adrenaline rush ang pagbabike sa ilalim ng ulan. Riders high! Ika nga! Tinawid natin ang Chuncheon Bridge, ang isa sa mga icon ng syudad. Basa. Dahil mukhang hindi natitila pa ang ulan, nagdesisyon tayong hindi na muna magbisikleta. Natakot ako ng konti dun sa packet ng bridge, pero napatunayan ko na napakaganda ng infrastructure nila. Kasi hindi madulas, kahit umulan, hindi ka matatakot. Parang very stable yung ground, kahit medyo mabilis ng konti. Siyempre mag-iingat tayo, pero kahit mabilis ng konti, ramdam mo naman na may kapit pa rin yung bike sa daan. Woohoo! Nabrag! Kakaibang experience naman to. Biking in rainy Korea. At bilang nasa Chuncheon na rin tayo, dumaan na rin kami sa isa sa mga sikat na pasyalan dito. Ang Legoland Korea Resort ang pinakamalaking Legoland theme park sa Asia at pangalawa sa buong mundo. Good morning, kapatid! Nagbabalita po ako live mula dito sa Seoul, Korea. Ito rin ang unang Legoland na itinayo sa isang isla. Para sa mga kolektor, magandang puntahan ito. At para naman sa mga gustong magbalik bata, isa pa sa pwedeng pasyalan dito sa Gangwon Province ay ang Samaksan Mountain Lake Cable Car. Sa haba na 3.61 kilometers, ito ang pinakamahabang cable car line sa South Korea. Nararating ito ang isang viewing deck sa Mount Samak kung saan pwedeng makita ang Uyam Lake at kabuuan ng Chuncheon City. Nakakamangha lang na sa kabila ng pagiging isa sa mga leader pagdating sa electronics manufacturing, napapanatili ng South Korea ang ganda at yaman ng kanilang kalikasan. Kabilang sa mga pinakamalalaking industriya ng Korea ay ang electronics, automobiles, shipbuilding at bakal.
Kaya rin, maraming oportunidad dito, lalo na para sa mga OFW tulad ni Eric. Isang heavy equipment operator sa isang factory si Eric. Gaano kahirap maging OFW dito sa Korea? Sobra. Kasi lahat ng sakripisyo andun eh. Tulad yan. So, pag taglamig, yung sakripisyo talaga kami yan. Mahirap kasi magtrabaho pag taglamig, ma'am. Paano? Hindi... Kasi mostly, yung sa trabaho ko, palabas, pasok kasi ako, nag-drive kasi ako ng forklift eh. Dito sa Korea, sa trabaho, mas hinahanap-hanap yung Pinoy. Bakit? Kasi magaling daw yung Pinoy magtrabaho daw eh, masisipag daw, tapos pulido. Yun ang kagandahan. Kaya di nagpapahuli yung Pinoy dito. Magsasaka ang kanyang ama at housewife naman ang kanyang ina. Pang-apat sa 6 na magkakapatid, si Eric na ang tumayong breadwinner ng kanyang pamilya. Bakit kayo naging breadwinner kahit pang-anim kayo? Gawa ng yung unang nakakatanang po tatlo sila, medyo maaga sila nag-asawa kasi. Tapos yung dalawa kong kapatid, pinili rin nila doon tumira sa Pilipinas. Parang Ikaw yung pinaka-ano? Ako yung parang naghahanap ng way kung anong gagawin ko para unlad yung buhay namin. Sa akin naman, ayos naman. Gawa ng binata pa ako, wala pa akong ano. Kailan ka babalik sa Pilipinas? Baka next year siguro, babakasyon. Sa loob ng mahigit 1 dekadang pagtatrabaho sa Korea, nakapagpunta na rin si Eric para sa kanyang pamilya at sarili. May nakapagtayo na ako ng bahay. Yung bahay ko, ito sa bahay nila, sa magulang ko. Sa Bohol? Opo. May naano na rin ako mga lupa. Isa lang si Eric sa estimated 63,000 Pinoy workers sa South Korea. Anong pinaplano mo? Anong pinag-iipunan mo ngayon? Ngayon, sa future ko. Tapos yung magiging pamilya ko in the future. Yun ang tinatrabaho ko ngayon. Kasi di naman ang buhay kung wala na ako opportunity dito, talagang uwi ako sa Pinas. Napaka sarap na dinner. Pagkatapos naming mag-bike sa ilalim ng ulan, itong bumati sa amin ngayon. Stir-fried chicken dinner with rice cake and cabbage. Walang ayaw Mokza. Ang fresh ng lettuce. At ang lambot ng chicken. Isang angkop na selebrasyon na rin ito ng ating naging adventure dito sa Korea. Amo na yan. Mga bagong karanasan at bagong mga kaibigan. Masaya sanang tapusin ang major bike certification paths ng South Korea. Yun nga lang, kinulang tayo sa oras. Ano't ano pa man, bucket list adventure talaga ito. Sa taas kasi ng bisikleta, may kalayaan kang maglibot. Sa maikling panahon, nakita natin ang mountain views, lakeside scenes, countryside, at pati na ang city skyline. 7 dekada ang nakakaraan, tayo mga Pinoy pa ang tumulong sa South Korea. Pero ngayon, ang layo na ng kanilang narating. Ang modernong Korea, kilala sa mga dinidisenyo at ginagawa nitong mga barko at eroplano. Ang infrastruktura, moderno at high-tech. Pero sa gitna ng progreso, hindi na pag-iwanan ang kapaligiran at respeto sa kalikasan. Maaari pa lang ang kalidad ng isang modernong lipunan ay hindi lamang nakikita sa mga bagay na pinakabago at asensado. At sabi nga nila, minsan, mas kailangan mong pumreno at magnilay-nilay. You are born to love and to be loved. 안아주고 또 사랑해줘. At yan siguro ang babaunin namin mula sa Land of the Morning Calm. Ako po si Gretchen Ho, ang inyong Woman in Action.